In our national calendar, today we are celebrating the triumphal entry of the Lord Jesus Christ. Kaninang pasimula ng service, sinasalubong ko yung ating mga kapatiran. At sabi ko, nasaan yung inyong mga palaspas? Bibindisyonan ko yan ngayong umaga. Of course, yun po ay biro lamang sapagkat tayong mga Bible believers ay hindi na po nagpa-practice ng ganon. Yan ang isa sa mga bagay na natanggal sa atin at ang naipalit ay ang katotohanan. Kaya sa umagang ito, I would like to give a short address and message about the triumphal entry of our Lord Jesus Christ. Meron po akong babasahin na isang kaunting intro sa ating pong mensahe. The word triumphal entry is a grand procession in honor of a general who gained a decisive victory. The triumphant entry of our Lord into Jerusalem is celebrated each year on a Palm Sunday. Kaya nga, maraming mga tao ang may dalang mga palm. Ano po? This is the beginning of the Holy Week sa kalendaryo. And around the world, the eyes and the hearts of the devoted followers of Jesus Christ will be focused day by day on those events that took place during the last week of the earthly life of our Savior, bago siya namatay. His royal entry, pagpasok into Jerusalem, was the beginning of the week. His triumphant resurrection from the tomb brought into a grand conclusion. So makita niyo po yung buong linggong yon, magsisimula yung Palm Sunday, triumphal entry, followed by the Holy Week, the death and crucifixion of Jesus, and culminating on the Resurrection Sunday. The triumphal entry of Jesus was not much of a triumph. What is triumph? Balaygi o victory. If it is to be compared, the triumphant entry of a Roman king. Nung araw, pag ang hari ay galing sa isang matagumpay na digmaan, pag-uwi po niya, pagpasok doon sa syudad, the people of the city celebrated the triumphal entry of their king. Pagpasok po niya na ang selebrasyon, tagumpay ng isang digmaan. Now, the reason why the people of Israel welcomed Jesus Christ like a triumphant king is because they were expecting that because sila po ay bihag o slave o under the Roman king, the Roman Empire, inaabangan po nila yung kanilang deliverance and independence and restoration bilang bansa ng Diyos to be ruled by a king who will sit on the seat of David the king. They thought Jesus Christ was coming to bring that victory and deliverance of the nation of Israel from the Roman Empire. Kaya sabi nila, nandito na ang ating hari. Hosanna to the Son of David. Nandito na yung anak ni Hari David na uupo sa upuan ni Hari David at siyang magbibigay ng tagumpay. Yun po yung kanilang sigaw. Hosanna, Hosanna. Hosanna Bible Baptist Church. Hindi po yun. Hindi po yun yung kanilang isinigaw. Ang sabi po nila ay Hosanna to the Son of David. So in times of a national crisis, the people of Israel earnestly longed for a being who would deliver them from the oppression
of their enemies. This expectation was particularly uppermost during the life of our Savior. They wanted Him to reestablish the Davidic kingdom and throw off the dominion of the power of Rome. Habang ang ating Panginoon ay nakasakay sa isang asno, Jesus riding on the foal of a donkey, instead of on a warrior or charger, yung pong kabayo, He was revealing that His kingship was based on love. That He will conquer people by His love. That He will conquer people by His grace. No longer to be slave, but will become co-heirs of heavenly kingdom. Yan po ang ginawa ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya't ngayong umaga ay nararapat lamang po na kung ang mga bansa o ang nasyong Israel ay kanilang, mga kapatid, they welcome King Jesus. They thought who will deliver them from the oppression of Rome. But instead, He came to deliver men from sin, to deliver men from hell, and to give them freedom and liberty and eternal life. He did not conquer the world with a sword. He did not conquer the world with an army of soldiers with a spear and shield, but He came to conquer the world by His death, by His blood, by His resurrection. And today, we are the soldiers of Jesus Christ, not armed by physical weapon, but with the gospel of Jesus Christ. Tayo po ay hahayo at ipapahayag ang magandang balita that Jesus saves. Jesus will set us free. Kaya po ngayong umaga, ating papurihan at ating pasalamatan ang ating dakilang hari. Sana po ngayong umaga ay sabihin nating, Panginoon, maraming salamat sa pagmamahal mo sa akin. Salamat na binayaran mong lahat ng aking kasalanan. Ikaw ang hari ng aking buhay, manguna ka sa akin, ibibigay ko sa iyong aking buhay, ang aking lahat-lahat, maging ang aking pamilya ay aking iimpluwensyahan na kami ay malugod at masaya na susunod sa iyong pangunguna sa aming buhay. Let's give our King the glory and honor and praise that He deserves. Let's give our King our offerings. Let's give our King our commitment and dedication. Amen po ba? Sa Mateo 21, mula 1 hanggang 9, basahin ko lamang po ang account tungkol sa triumphal entry ng ating Panginoon. And when they drew nigh unto Jerusalem, and were come to Bethphage, unto the Mount of Olives, then sent Jesus 2 disciples, saying unto them, Go into the village over against you, and straightway ye shall find an ass tied, and a colt with her. Loose them, bring them unto me. And if any man say aught unto you, ye shall say, The Lord had need of them, and straightway He will send them. All this was done, that it might be fulfilled, which was spoken by the prophet, saying, Tell ye the daughter of Zion, Behold, thy king cometh unto thee, meek and sitting upon an ass, and a colt, the foal of an ass. And the disciples went and did as Jesus commanded them, and brought the ass and the colt, and put on them their clothes, and they set him thereon. And a very great multitude spread their garments in the way. Others cut down branches from the trees, and strawed them in the way. And the multitudes that went before and that followed cried, saying,
Hosanna to the Son of David. Blessed is he that cometh in the name of the Lord. Hosanna is the highest. Ang mga taong ito, they celebrated a king they did not really know. And they celebrated him big time. Mga kapatid, we know that king. He is our king. He is our Savior. He is our Lord and our God. Let us give him a great celebration today. Palakpakan nga po natin ang ating Panginoon. Una po sa lahat, nagbigay ang utos at sinabi niya, pumunta kayo, you will find an ass and a cold tide. Bring them here. That is the first thing Jesus did. He gave a command. Gusto kong malaman at maunawaan ng bawat isa sa atin na ang ating buhay bilang Kristiyano, mga kapatid, ay may daladalang utos ng Panginoon. Ang pinakamagandang utos na sundin ay ang utos na galing sa ating Panginoon. Yang utos na yan ay hindi magpapahamak sa iyo. Yang utos na yan ay hindi mang-i-scam sa iyo, kundi ang utos na yan, dadalhin ka sa tama. Amen? Pangalawa po, yung mga disipulong inutusan, sumunod. Dapat din po tayo ay maging masunurin sa utos ng ating Panginoon. Not only we find the command, but we also find the compliance. Amen po ba? Ang kagandahan po sa dalawang disipulong ito ay pinagsabihan ng Panginoon at sinabi, kung may magtatanong sa'yo, uy, bakit nyo kukunin yan? Ang inyong isasagot ay ganito, kailangan po ng ating Panginoon. At pag maririnig nila yan, na kailangan ng ating Panginoon, wala po silang atubili. They will release the ass and the colt for the Lord Jesus Christ. Mga kapatid, nawa ngayong umaga, kung totoo ang pagkilala natin sa dakilang hari ng ating buhay, kung may nais po siya nga kiddawan, itibiyag tayo, saan tayo ko mga rigatan, kan saan tayo ko mga ipaidam, tanukunana, kasapulan ti Apo, ipaay mo. Pag sinabi, kailangan ng Panginoon ang sasakyan mo, paggamit mo. Ang ganda ng testimony ni Doc Lester kagabi. Nanonood daw yung isang kapwa po niya, doktor, at narinig po niya at sabi niya, Doc, biro mo, pati sasakyan mo, pinapagamit mo kay pastor. Hindi po si pastor ang hari. Siya po'y lingkod ng hari. At dahil kailangan ng lingkod ng ating dakilang hari upang ipahayag ang mensahe ng ating dakilang hari sa ibang lugar, sasakyan mo yon. Mga kapatid, kailangan ng Panginoon, ipagamit mo. Kung kailangan ng Panginoon ng buhay mo, of which kailangan niya, ipagamit mo. Kailangan ng Panginoon yung resources mo. Kahit yan ay matagal mong inipon sa bangko. Kung kailangan ng Panginoon, ibigay mo. Bakit? Pwedeng palitan niya ng Panginoon kahit mas malaki pa. Pero ang punto po ngayong umaga, wala po sana na kahit isa sa atin na mga anak ng Diyos ang magiging suwail, ang magiging rebelde doon sa ating dakilang hari. Let us all comply. HBBC, are you willing for God to use your life and all that you have? Mga kapatid sa HBBC, willing po ba kayong paggamit ang inyong mga bahay? Ang inyong mga sasakyan? By the way, congratulations to Tito Dante for their brand new pick-up car. Tito, congratulations to you and to the whole family. The children who have honored their parents with a wonderful car. Pero pag kailangan po ng Panginoon yan, ipapagamit nyo ba? Yes na yes. Siguro next Sunday, yan ang gagamitin naman ni Pastor John. Amen? Siyempre, kailangan niya ng driver. Kaya sasamahan ni Tito Dante yan. Amen? Kung hindi, si J. Bryle ang mag-drive. Okay ba, J. Bryle? Ha?
Natakot si Jebral, Pastor, pwede bang magbayad na lang ako ng ibang driver? Amen! Yung mga talento po ninyo, ipagamit nyo sa ating hari. Opo, yung ating mga anak, ipagamit natin sila sa ating hari. Lahat po yan, deserve po ng ating hari yan. Compliance. Number 3, makita po natin yung cult. Ang characteristic po na ito ng cult, kung bakit po ito ay significant, dahil kung hari po siya, dapat kabayo ang kanyang sasakyan. At hindi po ordinaryong kabayo ang kanyang sasakyan. Yung pong mga kabayo na hybrid, na malalaki, makikisig, matataas, na train, talaga pong kayang-kayang humarap sa digmaan. Pero bakit po? Colt ang ginamit ng ating Panginoon. Hindi po makatakbo ng mabilis. Hindi po niya kayang humarap sa digmaan. Bakit po itong isang mahinang nilalang sa lahat ng pwedeng sasakyan ng ating Panginoon? Isang mahinang nilalang ang kanyang pinili na gamitin. Alam niyo kung bakit? Yan po ay mensahe na nais ipadala ng Panginoon sa ating mga mananampalataya na hindi po maraming magagaling, maraming matatalino, maraming marurunong o malalakas. Ang gusto ng Panginoon, kahit ikaw ay mahina lamang, kung ikaw ay willing, gagamitin ka po ng ating Panginoon. Jesus chose a weak creature to celebrate His triumphal entry. And I want you to know what a privilege na ang mahinang katulad mo at katulad ko. Mahina sa tukso, mahina sa problema, mahina sa ibang bagay, mahina sa mga pangangailangan, mahina, maraming kahinaan. Pipiliin po niya at sasabihin niya, I will use you. I will use your life. Panginoon, hindi po ako marunong mag-English. Saan ka magaling? Maglinis. I will use you. Pastor, Panginoon, hindi po ako nakatapos ng college. Pero anong pwede mong gawin? Panginoon, pwede po akong mag-imbita. I will use you. Mga kapatid, ginagamit tayo ng politicians, ginagamit tayo, hindi po sa masamang paraan, kundi sa kabutihan ng ating bansa. Ginagamit po kayo ng inyong mga boss, ginagamit kayo ng inyong mga presidente sa eskwelahan, ang inyong mga prinsipal, ang inyong mga hepe. Bakit hindi po kayo magpagamit din sa ating Panginoon? Gusto nyo ba na kapakanan lamang ng mga taong ito ang siyang agenda na mangyari? Mga kapatid, dapat ang agenda ng Panginoon, doon tayo, magpagamit tayo doon. Sana po ngayong umaga sabihin mo, Panginoon, here is my life, use me. Sabihin nga natin lahat, here is my life, use me. Pang-apat po yung crowd. They welcome Him. And part of the crowd, number 5, are the children. Ba, may mga bata pa doon. Parents, turuan natin ang ating mga anak. Nakilalanin kung sino ang ating hari. Sa loob ng tahanan, sabihin natin, kami ay magulang nyo, pero ang may-ari ng pamilyang ito ay ang Panginoong Jesus. The Lord delighted in the praise of children. Let's teach our children to praise the Lord. Amen? Hello? At alam niyo po, papaano natin turuan ang ating mga anak na magpuri sa ating Panginoon? I-training natin sila sa ating mga bahay. Sa pamamagitan ng mga simpleng family devotion. Ito man ay sa harapan ng lamesa. Ito man ay sa katrina ng ating master's bedroom. O doon sa ating living room. Halika mga anak, mahal ko, halika. At tayo, purihin natin ang ating hari. Sambahin natin ang ating Panginoon. Let's teach our children because children of the church today, they will be the church of tomorrow. Yung mga anak natin ngayon, sila po ang mga anak natin, mga church kinabukasan. Turuan natin sila. Sabi sa akin ni Angie Vic, Pastor, pabili nga ng organ, ng gitara, at ng violin. Gusto ko yun na yung mga anak ko, tumugtog din sila para sa Panginoon. Nakaka-bless na itong mga bata,
Na-bless ba kayo doon sa kanilang tinugtog kanina? Ang galing, di po ba? Kung meron pong dapat paglalagakan ng ating best, hindi po sa eskwelahan. Dapat po sa church, sa ating Panginoon. Amen? Sana po, madagdagan pa ang bilang ng mga young people na itong tumutugtog. Kailangan po ng ating Panginoon ang tutugtog sa trumpet. Sino po ang gusto dyan? Dyan po sa lawag, pasukin, baka meron po sa inyo. Kailangan po ng Panginoon sa ating church ang tutugtog sa trumpet. Taas ka ng kamay kung meron pong gusto dyan. Ayan, si Rexy, si Ian. Thank you, Ian. Sa lawag, meron ba sa inyo dyan? Ilista nyo na. Claveria, ilista nyo na. Pasukin. Kailangan po ng Panginoon ang gustong matuto at tumugtog para sa Kanya sa trombone. Mas malaki po sa trumpet yon. Trombone, meron po ba dyan? Okay. Pwedeng hatiin na natin yung bilang sa trumpet. Sa clarinet po, clarinet. Alam nyo ba ang clarinet? Ito po ay ginagamit na panghuli ng isda. Ito po ay klase ng net. Clarinet po ang pangalan nito. Okay? Hindi po, black ito na tinutugtog. Sapagkat ngayong June, tayo po ay magkakaroon ng music workshop. Ang inyo pong lingkod, ang inyong pastor, ay nagkaroon ng isang malaking desire ng ating Church HBBC ay makapag-alay sa Panginoon ng isang napakagandang tugtugin, napakagandang orkestra at napakagaling na koral. Deserve po yan ng ating dakilang hari. Let's give Him that. Amen. Opo. And of course, mga kapatid, last but not the least, lahat po ng ito, listen to me now, makinig po kayong maigi, lahat po ng ito ay nagbago. Nagbago po ang lahat. Yung pong mga sumisigaw, Hosanna to the Son of David! Yung pong mga magulang na sinabi, mga anak, nandito na ang ating hari! Nakakalungkot man isipin, pero totoo. Na pagkatapos ng ilang araw lamang, biglang nagbago ang ihip ng hangin. Yung mga sumisigaw na sinabi, crown Him, crown Him, koronahan niyo ang hari, ay sumigaw bigla, crucify Him, crucify Him. Bigla hong nagbago ang ihip ng hangin. Yung pong sumisigaw, blessed, blessed is the King. Blessings to the King. Blessings to the King. Ay ang sigaw na, boo! Boo! The cheers became jeers. Mga kapatid, nakakalungkot man isipin pero nangyari. Ano po ang mensahe nito sa atin ngayong umaga? Sana po, kung ano yung ating sinimulan sa biyaya ng Panginoon, na paglingkuran at papurihan ang ating Panginoong Diyos. Dumating man ang mga problema, dumating man ang mga pagsubok, ay sana po huwag magbago ang ihip ng hangin sa ating buhay. We should not only bless God when time is good. We should also bless God kahit wala tayong nahuling isda, mga taga-Natba. Hindi lang ho dapat tayo magsabi, praise God, ang daming isda. Pero kahit wala po kayong nahuli sa araw na yan, dapat sabihin nyo, praise God pa rin. Yung pong praise God natin nung tayo'y malusog, sana yun pa rin ang praise God natin pag tayo ay nagkasakit. Yung praise God natin nung maganda ang takbo ng buhay, sana yun pa rin ang praise God natin kahit nawala pa ang lahat ng mga bagay na ito. Huwag po sana tayong matulad dito sa crowd na ito that when they thought na hari ang darating, hindi po pala yun ang mangyayari. They cursed Jesus Christ. They wanted to crucify Him. Sana po tayong mga followers ng ating Panginoong Jesucristo ay hindi magbabago sa pananampalataya. Huwag po niyong tatalikuran ang ating Panginoon. Huwag po kayong magbabackslide. Ano mang rason yan,
Hirap kong hirap, teka na yun ay bagbagak. Rigat no rigat ti dumteng, na samsamit lat ta iti biyag, no ag faithful tayo iti Apo. Uray na pait ti kanayon nga sidsidamon, na samit lat ta no faithful ka ti Apo. Uray na pait, dagiti laklak amam, nga paspasamak ti biyag, na samit lat ta ti panagbiag, no faithful ka iti Apo. Ngam uray ag kakaimas, dagiti makbakan mo, nakanamnam ay, iti panagbiag mo, no tinalikodam iti Apo, napaito iti lakamam iti panagbiag. Let's be faithful to God. Kayong mga malalayo, mga kapatid namin, be faithful to God. Kayong mga nag-aaral sa Manila, nag-aaral sa Baguio, saan man kayo, be faithful to God. Kayo pong mga kapatid na may dinadamdam, may sakit, may mga problema, may pangangailangan, may mga takot, be faithful to God. Let's be faithful to our King as we celebrate our King, not only today, but for the rest of our life. Let's be faithful to Him. And all of God's people say, tapos na po ang ating mensahe. Tumayo tayong lahat. Let's all stand together. Panginoon naming Diyos, salamat po sa mensaheng narinig namin sa umagang ito. Ang buhay namin po is bound and connected by your commands. Ang buhay po namin ay pagsunod. Hindi pong may mabigat na kalooban ang aming pagsunod, kundi kagalakan. Dahil ang aming dakilang hari, ang Panginoong Hesukristo, He conquered us by His love. He conquered us by His mercy. We deserve hell, but now we are going to heaven. We deserve punishment, but now we will receive blessedness. Lord, thank you for loving us. Thank you for your grace upon us. Panginoon, kung ano man ang kailangan mo sa amin, sabihin mo lang, Panginoon, ipagkakaloob namin. Ipapagamit namin ang lahat ng binigay mo sa amin. Kung kailangan mo, Panginoon, ipapagamit po namin yan. Ayaw po naming matulad kami doon sa crowd na biglang nagbago ang ihip ng hangin sa kanilang buhay. Na yung kanilang sinabing, blessed, blessed, blessed. Inlunod damutin Apo. Ilansa damutin iti krus, dedi ibagada ti crown Him. Panginoon, ayaw po naming mangyari sa amin yan. Kaya nais po naming ihanda ang aming mga sarili na anuman ang dadaan at pagdadaanan namin sa buhay na ito, temporary lamang, ay magiging faithful po kami sa iyo. Faithful kami sa church, faithful kami sa iyong gawain. Hindi po kami manlalamig, hindi kami magbabackslide. Panginoong Diyos, at tulungan mo kami na gawin ito. Purihin ang inyong pangalan. If the Lord has blessed your heart today, you would say, Pastor, I'm so touched. Thank you for preaching that message to us. Today, Pastor, I am here. Ano man ang kailangan ng Panginoon sa aking buhay, willing akong ipagamit sa Kanya. Will you raise your hand? Yes. Amen. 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 Would you say that word personally? Pwede bang ikaw ang magsabi yan sa Panginoon? Panginoon, sabihin mo, ano man ang kailangan mo sa buhay ko, gamitin mo, Lord. Ibibigay ko sa iyo. Hindi ko ipagkakait. Hindi ko ikakailan. Salamat, minahal mo ako at mahal na mahal kita, Panginoon. Feel free to use my life and all that I have for your glory and honor. Lord, nanumu kami, Apo. Adot pagkapuyan mi. Adu dagiti kakurangan mi. Adu pa'y dagiti nagbiddutan mi. Pero hindi namin lubos maisip na alam mo na kami palpak ang buhay. Pinili mo pa rin kami, Panginoon. Minahal mo pa rin kami. We did nothing to deserve your love to us. Today, because you have saved us, you have blessed us, you have shown your goodness, compassion, kindness, mercy, and grace upon us. We dedicate our lives to you, dear God. Nakahanda na po kami na magpagamit sa iyo.
Ito ang aming samit dalangin sa pangalan ni Jesus. All of God's people say,